Check sound check. Sound check. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Tayo po ay nasa ika-31 linggo ng karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, Rosabel Ponyo and family, Pamilya ni Ray and Glo Tantamco, Pamilya ni Jonathan Silent Sibug, Pamilya ni Juliana Sibal, Pamilya ni Nanette Valdecantos. Para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Pamilya ni Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni Eduardo Giros, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Marimel Mandela, Bonifacio at Eufroxina Mangyo, Virgilio at Catalina Galura, Joaquito at Estela Galura, Rogelio at Wilhelmina Dungao, Eduardo at Norma Galura, Lenin Esteban, John Michael Supan. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao,
Luther Lopez, Sam Gabriel Ulegue, Maurencio Lucas, and all our sick relatives and friends. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Mario Manapul, Melencio Sr. Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda Juan Paulo Paz, Efren Nogoy, Emiliano and Nieves Zablan, Teresita and Angel Zablan, Perfecto and Paz Espiritu, Wilfred Navarrete, Ryan Art Esguera, Errol Miguel, Cesar David, Oscar Sr., Marciano and Pasencia, Jesus and Lourdes, Alex and Josephine, Erlinda Alfonso Esperanza, Leoncia Alejandro and Pasencia, Efesinio, Gwenvenida, Alegria Eliseo Alicia, Mirna, Irma, Marwin, Boy Tolosa Jr., Hilarious Sr. at Flora Maliwat, Baby Glonita Ganya, Rosalinda at Tomas Quiambao, Milagros Pasyon, Ruben Pasyon, Antonio Maliwat Sr., Adoracion Maliwat, Florentino Maliwat, Aurelio Maliwat, Lope Nagit Sr., Ramon Nagit, Jaime Tayamin, Rodolfo Tupas Sr., Samuel Perez, Maria Vinuya Perez, Juan at Almacio Pacheco, Tekla Caminos, Andres, Juana Cadenas, Julito at Arnulfo Pacheco, Apolinario Pacheco, Avelino Cordova, Benjamin Sibal, Lucito Sicat, Panfilo Cordova, Bonifacio Carlo, Cornelio Tantamco, Leonora Tantamco, at gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Tayo po ay magsiluhod para sa Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa ating bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa kabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos.
Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal na kapatid, natin ngayong aminin at pagsisihan ng ating mga kasalanan upang tayo po ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang paglingkuran ka ayon sa iyong kasiyahan ay kaloob na iyong ibinibigay sa iyong mga hinirang. Gawin mong ang iyong mga pangako ay aming mapakinabangan ayon sa paraang iyong kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Matakot kayo sa Panginoon, ang inyong Diyos, at sundin ang lahat ng kanyang mga utos at mga tuntunin habang kayo'y nabubuhay. Kung ito'y susundin ninyo, ahaba ang iyong mga buhay. Kaya nga, dinggin ninyo ito sa sandaling mabuti. Kung magkagayoy, mapapanuto kayo at lalaki ang inyong lahi pagdating ninyo sa lupaing ipinangako niya sa inyo, sa lupaing sagana, sa lahat ng bagay. Dinggin mo, Israel, ang Panginoong ating Diyos ay siya lamang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, kaluluwa, at lakas. Ang mga utos niya'y itanim mo sa iyong isip." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan atin pong itugon. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Kung aking kalakasan, iniibig ko ang aking kalakasan. Minamahal kita ng tunay na tunay. Panginoy, batong hindi matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Diyos ko, ang sa akin ay siyang nag-iingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo'y Panginoon, ako'y tumatawag. Sa mga kaaway, ako'y iyong iligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Panginoy buhay, siya'y tagapagligtas. Matibay kong muog, purihin ang lahat. Sa piniling ari, dakilang tagumpay, ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinirang. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreyo. Mga kapatid, dati sa matandang tipan, maraming saserdote ang naghahali-halili sapagkat namamatay sila at hindi nakapagpapatuloy sa panunungkulan. Ngunit si Jesus ay buhay magpakailanman at hindi siya mahahalinhan sa kanyang pagkasaserdote. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sang kalangitan. Hindi siya katulad ng ibang mga dakilang saserdote na kailangang maghandog
ng mga hain araw-araw. Unay, para sa sarili nilang kasalanan at pagkatapos para sa kasalanan ng mga tao. Minsang naghandog si Jesus at iyo'y magpakailanman nang hihandog niya ang kanyang sarili. May mga kahinaan ang mga dakilang saserdoteng hinirang ayon sa kautusan. Subalit, ang saserdoteng hinirang na may panunumpa ay ang anak, banal magpakailanman. At ang panunumpa ng Diyos ay huling dumating kaysa kautusan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po ay magsitayo upang parangalan ang mabuting balita ng Panginoon. Tayo pong lahat, ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, ama't ako'y mananahan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, "Alin pong utos ang pinakamahalaga?" Sumagot si Jesus, "Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng iyong sarili." Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. "Tama po, Guro," wika ng eskriba. "Totoo ang sinabi ninyo. Iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umibig sa kapwa gaya ng kanyang sarili, ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang manghain." Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot, kaya't sinabi niya, "Malapit ka nang mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos." At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Alam po ninyo, may mga bagay-bagay po na lalo lamang silang gumaganda kapag naririyan ang terno o kaparis nila. Atin pong bagay-bagay,
mas maging manayon la, potang atsula, ding kaparis da o katerno da. Halimbawa po, flowers, chocolates. Tabo, timba. Dito po sa Pilipinas, we have two climate seasons here in the Philippines. Tag-ulan, tag-init. Pero mayroon din pong mga bagay-bagay, alam ninyo, nagkakasilbi lang sila kapag nariyan ang kaparis nila o katerno nila. Halimbawa po, tinidor at kutsara, kandila, posporo. Sasakyan, hindi iaandar yan kung wala ang magmamaneho dyan. Walis, dustpan, ingplancha pa kabayo, toothbrush, toothpaste. At siyempre po, kahit pa man din po sa mga iba't ibang uri o klase ng pagkain ay ganyan din. Mas manyaman ing pamangan, potang atsu ing katernong pamangan o kakanan. Halimbawa, kape at pandesal sa iba, bibingka at ang nyug niya, puto at dinuguan, french fries at ketchup, at iba-iba pa. Pero alam po ba ninyong hindi lamang po sa mga bagay-bagay na sinabi ko sa inyo ang may mga kaparis o katerno? Kahit pa man din po sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito, may tinutukoy pong terno ito o kaparis ito. Ano daw ang dalawang ito? Malinaw po sa pagbasa natin sa ebanghelyo natin na binanggit ni Jesus ang dalawang ito. Una, pag-ibig sa Diyos. At ang pangalawa ay ang pag-ibig sa kapwa. Lugod, Diyos at lugod, kalupang tao, nga naning Ginoo. In today's gospel, one of the scribes came to Jesus and asked him an honest question that people also may often ask. Which is the first of all the commandments? Sabi niya, Guro, alin po ba sa mga batas, sa mga kautusan ang pinakamahalaga? Nga na po, isa no po, karing kautusan tamo, impe ka importanteng dili, impe ka matas dili, impe ka maragul dili. Nga na po, niting eskribang linapit king Ginoo. Na po, napansin po ninyo ang naging tugon ni Jesus? Napansin ninyo ang naging sagot ni Jesus sa eskribang lumapit at nagtanong sa kanya? Hindi naman po niya sinabi o binanggit isa-isa yung 10 utos. Ang ginawa ni Jesus, sinamarize niya ito, ang 10 utos, sa isang salita lang. And what is it? Love. The word is love. Lugod, pag-ibig. Jesus said, the Lord our God is Lord alone. You shall love the Lord our God with all your heart, soul, mind, and with all your strength. Pero natapos ba yun? Doon lang? Hindi po. May idinugtong pa si Jesus maliban sa ibigin mo ang Diyos sa buong puso mo, buong lakas mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo. May sinabi pa si Jesus, tiglungan pa nga na. The second is this, you shall love your neighbor as yourself. You shall love your neighbor as you love yourself. In short, ang batas na sinabi ni Jesus ay package deal po siya. Package deal ya, ang kautusan na sinabi na ning Ginoo. Meging pakibat na kaniting eskribang linapit at mengutang kayo. Malyari ing metong, nung alayo ing metong, kumpleto kanita. Ne po? Panelang miyayabe ready, ban kanita akwarang mikasilbi. Paris la, magkasangga sila, terno sila. Madali lang po siyang matandaan. At upang sa ganoon na hindi natin po siya makalimutan, mas maganda siguro, maigi siguro, kung titignan po natin ang larawan o imahe ng krus. The image of the cross. In krus package dilya. It has 2 dimensions. Una, yung vertical line ng krus. Tingnan po ninyo ang krus. Itang diretsyong linya ng patalakad. Alam ba ninyo na ito ay sumisimbolo
sa ugnayan ng Diyos sa tao, ng tao sa Diyos, na sumasalamin sa unang batas na sinabi ni Jesus sa eskribang nagtanong sa Kanya, ibigin mo ang Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo, ng buong lakas mo. Sabi ni Jesus, vertical line. And the horizontal line, itang pakerang gulis naman, linya, ito po ay ang ugnayan o relasyon ng tao sa tao. Relasyon natin sa kapwa natin na sumisimbolo naman po o sumasalamin ito sa ikalawang batas na sinabi ni Jesus, you shall love your neighbor as yourself. Eya po malyaring krus nung metong yamo po ing dimensyon na. Okay? Dapat adwala. Nakupin po kayo ternula, Paris la, misa sanggala. Jesus said in today's Sunday Gospel, there is no other commandment greater than this. Deting adwang kautusan, deting adwang batas, karin laman nalumpakan ding sablang batas na ning Diyos nga na ning Ginoo. Alam po ninyo, kahit pa man din po sa pananampalataya natin ay ganyan din eh. Karas mo naman po king katamong kasalpandayanan, makanyan mo naman. Naaalala pa po ba ninyo ang ebanghelyo natin noong nakaraang linggo? Last Sunday, ano yung gospel natin? Ang bulag na si Bartimeo, di ba? Hindi lamang siya basta-basta nagtitiwala sa Diyos. Oo, malaki, malalim ang tiwala niya, ang pananampalataya niya sa Diyos. Pero may pananampalataya din po siya sa sarili niya na magagawa niyang mamalapit ang sarili niya kay Jesus upang mapagaling siya, mahilom siya sa karamdaman niya kasi bulag siya. Tiwala king Diyos, 50%, at tiwala king sarili mo, ikang tao, 50%, bang kanita iti akwa ng makumpleto. Karas king kasalpandayanan, makanyan mo naman, Paris, terno, pwedeng metong muing pilinan mo. Uling kumpleto kanita, ing kasalpandayanan mo. Tingnan po ninyo. Bali po anting tao neng kahiita mo po, akakalingwan mo, na dapat po talaga panilang adwading responsibilidad mo, King Bie. Nanularete nga manuang kong responsibilidad din, King Bie. Paneng adwang responsibilidad, King Bie, King Apong Gino, at King Kaparamong daw. Nakakalungkot man pong sabihin sa inyo, may mga tao po, may mga iba sa atin, maka-Diyos sila, pero tanong ko lang, makatao ba? Ating tao, maka-Diyos lang. Pero makatao la ba? Halimbawa, si Isabel, laman siya ng simbahan. Araw-araw, nagsisimba siya. Sige, simba ng simba. Pero paglabas pala niya sa simbahan, pag-uwi niya sa bahay nila, naku, doon niya siya, batukan siya. Po sapat nung lugod yamo nga pong Ginoo, kaluguran may nga pong Ginoo, kumusta naman yung ugnayan damo? Karing kalupatang tao. Kumusta naman ang pakikipag-ugnayan natin, ang relasyon natin sa iba, sa ating kapwa? O kaya naman si Janelle palagi siyang laman ng simbahan. Sige, dasal ng dasal, novena ng novena. Pero paglabas pala ng bahay nila, naku, ang sama-sama ng ugali niya. Po sapat na ang gakamo kitang kaluguran, kay nga pong Ginoo nga mo, kaluguran may nga pong Ginoo. Pero kumusta naman, kaluguran niya rin, yung kalupa mong tao? O kaya naman si Esther, naku, paladasal din siya. Palaging nagdarasal, palaging nananahimik, palaging tumatawag sa Diyos. Pero sa totoo pa lang, kapag hindi siya nagdarasal, kapag hindi siya nananalangin, ay naku, mataas pala ang loob niya sa kanyang kapwa. Hindi po sapat iyon. Paalala lang po sa ating lahat, magiging pantay at balanse ang buhay kapag kaparis at terno ang pananaw natin sa Diyos at sa kapwa. Lugod king Diyos at lugod king kalupang tao. Po pwedeng metong mo, kulang ya kanita, ya kumpleto kanita ita. Bala mo makaniniya mo po kasimplihan yan. Nung banal ka king kilubning bisamban, king bale at dahalan, dapat banal ka mo naman. Kapag ka
maganda, mabuti yung pakikipag-ugnayan mo sa Diyos, dapat ganyan din. Yung pakikipag-ugnayan mo o relasyon mo sa iyong kapwa. Kapag ka marunong kang magpakumbaba sa Diyos sa tuwing ikaw ay lumalapit sa Kanya, dapat tayo din, paglabas natin kapag ka hindi tayo nagdarasal, dapat tayo din maayos, mabuti din yung pakikipag-ugnayan o relasyon natin sa ating kapwa at may habag at marunong tayong magmahal sa iba. Alam po ninyo, palagi ko pong ibinabahagi ito sa tuwing ako'y may ikinakasal. Pansinin po ninyo ang gunting. Gunting, dalawa ang talim niyan. Kapag ka isa lang yan, walang silbi yan. Scissors have two blades separated from each other. Those two blades are useless. Dapat dalawa yan upang magamit mo yan. Parang sa pananampalataya natin. Para din yan, parang pag-ibig din yan. Kahit pa man din po ang mga paa natin kung isa lang ang paa mo, makakapaglakad ka ba ng mabuti, ng maayos? No. Dapat dalawa yan upang makapaglakad ka ng mabuti, ng maayos. Makanyan karas king kasalpantayanan at lugod tamo king Ginoo at karing kalupatang tao. Ikaw ay mapapabuti kapag ka dalawa ang isinasaalang-alang mong palagi. Ano ang dalawang ito? Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Tutukang mipakayap, potang adwalang pane, dingke kang pigagap. Pigagap may nga pong Ginoo, at pigagap me, inggalupa mong tao. At ikaw mismo noon ay maririnig mo ang boses ng Diyos na nagsasabi sa iyong, you are not far from the kingdom of God. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus. Namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang maikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit. Naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. gampanan tayo pong ini, ing panalangin, para karing pakamalanda mong meyamu na biya. Kekeng higuran, ketiking yatur, king kamatayan kekano acu. Ginu para kaela, kapayapan kekeng aduan. Ginu para kaela, kapayapan kekeng aduan. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya kaan timurin. manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, ing lugod mo miraras karing mabye at karing mete.
Pasalamatan da ka king maragul mong pakalulu at lugod. Sineseme ing familia mi kaniting lugod mo. At iteng lugod mong alang kamatayan, ya ing tayid mi karing pakamalan ming may ngayango na biya. Pasalamatan da ka o Ginoo kaniting kaurasan, para karing sablang may ngayango biyeming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang di napatmayap kay kami. Tanggapan mo sana iting panalangin me, itingan puwaduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginoo me. Amen. O Diyos say pami, king kapamintuana, king kekang kaburian, ing ginuming Yesu Kristo linubig ng kamatayan at sinubliyang mebya, at king pangakutkot na king meto nga pansyon, pepa banala na laring pansyon daring sablang sasal pantaya kaya. Ang giyang ding katawan da, ring pakamalan ming meyango na biye at tsulangin ni painawa king gabon, pahanaligan da king ilaman, kalupa ng Kristo subli lang niye pasibayo. Ipagkalub mo sana karing pakamalan ming meyango biye, ing kapainawan at kapayapan karelangan, ang gakingaldo ay kapatalakaran mong maligaya, at iwangis mula tiyabeke kakapilan man. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginoo me. Amen. Siklod tangan po. King mit mong katahimikan, abe-abe talapungening ganakan at panalangin, ding pakamalanta mong neyango na biya. Talakaddangan po. Ing litanya karing meyango na biya. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami. Diyos ipangatsubanwa, Ibiye mo yung pakalulo mo karing kaladwa. Diyos anak kami nga busking yato, Ibiye mo yung pakalulo mo karing kaladwa. Diyos Espiritu Santo, Ibiye mo yung pakalulo mo karing kekeng meyango na biye. Santa Trinidad meto nga Diyos, Ibiye mo yung pakalulo mo karing kekeng meyango na biye. Santa Maria, Ipanalangin mo la, Santang Induning Diyos, ipanalangin mo la, Santang Birhen ding Sablang Birhen, ipanalangin mo la, San Miguel, ipanalangin mo la, San Gabriel, ipanalangin mo la, San Rafael, ipanalangin mo la, Ikong Sablang Anghel at Arkanghel, ipanalangin nyo la, San Juan Bautista, ipanalangin mo la, San Jose, ipanalangin mo la, Ikong Sablang Banal na Patriarka at Profeta, ipanalangin nyo la, San Pedro, ipanalangin mo la, San Pablo, ipanalangin mo la, San Juan, ipanalangin mo San la, Judas Tadeo, ipanalangin mo la, Ikayong Sablang Banal na Apostol, ipanalangin nyo la, San Esteban, ipanalangin mo la, San Ignacio, ipanalangin mo la, San Lorenzo, ipanalangin mo la, Ikong Sablang Banal na Martir, ipanalangin nyo la, San Fernando, ipanalangin mo la, Santa Lucia, ipanalangin mo la, Santa Teresita, ipanalangin mo la, Ikong Sablang Santo at Santa ning Diyos, ipanalangin nyo la,
King sablang maro, Ikabos mo lao, Ginoo. king bayat ning kekang hustisya, Ikabos mo lao, Ginoo. king upaya ning jablo, Ikabos mo lao, Ginoo. king gutgut a konsyensya, Ikabos mo lao, Ginoo. king lungkot ay alang kasing para, Ikabos mo lao, Ginoo. king aping alang kapupusan, Ikabos mo lao, Ginoo. king dimlang e mayampat, Ikabos mo lao, Ginoo. king dulu mama kapangilabot, Ikabos mo lao, king Ginoo. makapangablad at tangis at ngulangol, Ikabos mo lao, Ginoo. alang-alang king kayumuyumwan mong lagyo, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king banalapang bayit mo, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayuno, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king pamaylasamot pangapako king krus, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king kamatayan mo't pangakutkot, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king maligaya mong pangasubling mebye, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king pamaytas mo't pamagbalik king ipa, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mo kay kami, Pakaluluan mo lao, Ginoo. alang-alang king pamagbalik mong mitmong kaligayan king kawakasan ning panahon. Pakaluluan mo lao, Ginoo. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Dinan mo ang kapainawan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Dinan mo ang kapainawan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Dinan mo ang alananggang kapainawan. Dinan mo ngalananggang kapainawan o Ginoo, Aslagan no sana ning sulumo nga lang kapupusan. manatili no ngan sana king kapayapan. Amen. Ati dalara ka, king banal ng syudad, ning bayu at alanang gangero salen. Idalara ka sana, king paraiso ring sablang Angeles, luwalasang salubong keka, ding martires, at idalara ka, king banal ng siyudad, ning bayu at talanang gangero salen. Atin po ngayong ihanda ang ating mga sarili para sa mga alay.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin ito ay maging dalisay nawa at maging banal na pakikinabang namin sa iyong awang dakila sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Lubhang nabagbag ang kanyang loob sa pagkakamali ng tao sa sansinukob, kaya't minabuti niyang siya'y ipanganak ng birheng bukod mong pinagpala sa babaeng lahat. Sa labi ng imbing kamatayan, kami ay inagaw ng namatay mong anak. Sa pagkabuhay niya, kami kanyang binuhay upang kaugnayan namin sa iyo ay huwag magwakas. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad na mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod na sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma, Pedro at Cesar, gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Peace be. Peace be. Naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Ako din Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, magkaroon nawa ng karagdagang bunga ang iyong ginagampanan sa aming banal na pagkikinabang upang sa aming pagsasalo maging handa kaming tumanggap sa katuparan ng pangako mo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po ay magsiupo para sa isang maikling anunsyo. With the conclusion of our Triduum for our faithful departed this afternoon, our parish commemorates the Feast of All Saints' Day tomorrow with the celebration of the Eucharist at 7:30 in the morning. Come and join us in remembering our faithful departed. Thank you. Ang misa po bukas dito sa parokya, 7:30 po ng umaga. Maraming salamat po. Magsitayo po lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumairi. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos na nagkaloob ng tanang buhay at kasiyahan sa tao, ay siya nawang magpala sa inyo na nanalig sa pagkabuhay ni Jesucristo sa ikapagkakamit ng pag-asang mabubuhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sa paglalakbay ninyo dito sa daigdig, ipagkaloob nawa ng Diyos ang kapatawaran sa inyong mga kasalanan sa mga nauna ng lumisan at sumapit na sa hantungan ng paglalakbay. Ipagkaloob nawa ng Diyos ang kapayapaan at kaliwanagan sa buhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pakundangan sa inyong pananampalataya sa pagkabuhay ni Jesucristo, makamtan nawa ninyo ang pagkikisalo sa kanyang kaligayahang magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.